Good day, Mom. I am Mylene Border from BSED 3 Block 1, and I am the 26th demonstrator for this subject, EDUC7. Allow me to start. Good morning, everyone. Okay, let us pray. In the name of the Father, of the Son, of the Holy Spirit. Amen. Alright, good morning once again. Okay, before you sit down, can we pick up the pieces of papers under your chairs and make your chairs align? Alright, okay. Please settle down. First, I would check your attendance. Okay, boys, who count off. Alright, very good. Perfect in attendance. How about the girls? Count off. Wow, so impressive. You are all present today. Do we have an assignment? Okay, none. Yes, I did not assign you an assignment last meeting because I was busy. Wow, yes, but how was your weekends? Did you enjoy? Wow, that's amazing. Me? Oh, thank you for asking. Yes, I also enjoyed my weekend because we have a family getaway to some island out there. Yes, it's amazing. And now, are you ready for our new lesson for today? Okay, that sounds great. Alright, so can we sit properly? Alright, now I have here a game or an activity for us to be engaged to our new lesson. So here I have we were going to do the Put Me Where I Belong game. So of course, nabelong tatanan diri sa classroom. And then I have here a given words. And I want you to determine if that words are part of domains of development or stages in child development. So, alright, very good. So, yes, the infancy, early childhood, middle childhood, and adolescence. Also here, in the domains of development, we have physical, the socio-emotional, the language, and the cognitive. So, there are the words that belongs to the domains of development. And also, these four words also belong to the stages in development. Oh, that's a good job, guys, class. So now I will ask you a question. So do you have an idea why are we putting these words where they belong? Yes, exactly. Oh, yes, that's a good idea. Have you got any hint for our new lesson for today about this activity we do? Okay, that's good. What do you think? So, just observe here in our visual aids. For you, what are the two main concepts that we are going to tackle today? Wow! Alright, I can hear you at the back, Miss Mirada. Yes, very good. We're going to tackle about the domains of development and the stages in child development. Wow, that's great, Miss Mirada. Can we give Miss Mirada a very good applause? Right, hi. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Very good, very good, very good. Okay, so next is we are going to have an activity first before we go deeper to our new discussion. So I have here a printed picture for you to put or determine where it
these words, this picture indicated. Right, so I have here a picture of a baby. What do you think? Where do we put this? Picture of a baby. Okay, yes, very good. It's in infancy. Wow, very good, Miss Salome. Right. That's good job. Next, how about this? It has a sports. What's this? It's all about the time management, about physical, about proper hygiene, like that. Okay, it belongs to the domains of development. Yes, that's great. And how about this? It is a picture of teens or group of friends. Wow. Yes, very good. It belongs to the adolescent stage. So next, here, where it is belong, this picture. Wait. How about this picture? Okay, yes. It's belong to the middle childhood. So, yung anibiya mo sa una, di ba? Next, how about this? Wait. How about this picture? This. Okay. Very good, Miss Bichi. It's for the early childhood. Just write it. Okay, very good. How about this? What's this? It's all about the infancy. We have here the growing or the stage of a person or a human or individuals. Yes, very good. It is below the child stages of child and development. Wow, who get a perfect score? Wow, most of you got the perfect score. So, give yourselves a round of applause. All right. And now, did you enjoy our activity? Oh, okay. So, here, I will ask you a question again. So, why is it important for us to understand the concept about the domains of development and stages in child development? So, nga na importante man siya. And then, question number 2. How do you think the advancement of technology and changes in society have impacted the experience and milestones associated in each stage of a child development compared to the previous generation? So, unsa man ato paghuna-huna no ang advancements sa technology nga naabay changes ay sa atong society, unsa man pag-impact sa atong mga experiences o sa atong journey sa una nga dili pa sila kaayo high-tech og karon nga high-tech na, unsa man naka-impact ba siya sa pag-develop sa stage o pag-develop sa individual or sa pag-develop sa child as the journey go on like that. So, question number 3, reflecting on your own experience, observation, what challenges do you think your parents and guardians face during this developmental stage and in terms of supporting the child's growth and development? So, mo ang mga questions nga atong i-think o reflect sa atong mga kaugalingon as we go on to this lesson. So, welcome to our new lesson. It is all about the domains of development and the stages in child development. So, let's move on to our proper discussion. Here, domains of development. The developmental milestones are categorized into 4 domains.
namely the physical, socio-emotional, language, and the cognitive. So the physical domain refers to the development of physical changes such as size, strength, the development of the occurs of both gross and fine motor skills. So, of course, kibaw na ta, we will talk about first the domains of development. Physical, meaning the physical, so ang size, kinhay, mga size na to, so of course, tong tiil, for example, size na tong tiil, kung bata pa ta, gamay, gina siya, dako na ta, so, mukha dyan siya, ma-increase gid ang size, di ba? And then, the gross and the fine motor skills. Monsa man ang pasabutin mo gross and fine motor skill. So, ang gross is kanang large muscles nga mga movements magamit atong mga muscles nga large para sa atong mga movements mo na gross motor skill like jogging, like that, climbing. And even if say fine motor skills is talk about movement, pero kanang kuan ra murag dili ra maalihok atong tanang muscles like writing, drawing, like that. Pag ato naman kamot nalihok ana no, diyan naglingkod naman ang uban atong mga muscles. So mo na ang mga changes or mga changes lagi kung based on physical aspect sa isa ka individual. So also, a child experience expression and management of emotion with the ability to establish positive relationship with others, referred to social emotional domain. So, aripod, napod tayo development sa atong socio-emotional nga aspect. Like sa atong experience, sa atong mga expression, as we go on to our journey or sa atong milestones, sa pag-manage atong emotions, mo na ang mga ma-include ani sa socio-emotional aspects. Also, this includes both interpersonal and intrapersonal. So, when we say interpersonal, sa social, kung mag-socialize ta how we manage our emotions, our expressions. And sa interpersonal, intra means our communication within ourselves or our feelings, emotions within ourselves. Like that, how we manage it. Diba? As we, kung mag-grow dyan na, makamanage gid na. Kung bata pa, dili pag yun, no? Dili pag yun sila ka mag-manage. So, makita na ito ang development and na-include sila sa socio-emotional aspect. So, next is the language domain. Refers to the process of acquiring language in a consistent order without the need of explicit teaching from the environment. So, language. So, it is refers kung unsa man sa bata pag-acquire unsa mga pamaagi nga naka-acquire man ang bata sa iyang as he or she grow on. Ang pag-acquire sa bata nakadepende sa iyang environment sa pag-acquire niya sa iyang language nga iyahang na matngunan. So, mo na ang mga aspect, mga concept nga na bilang sa language, sa development sa language sa kabata or sa isa ka individual. Next is construction of thought process includes remembering, problem solving, and decision making refers to the cognitive domain. So, ang mga kuandi ay ang mga aspect nga na-include sa cognitive domain nga nga ma-develop usapon sa ma-develop as individual as sa isa ka bata is ang ilang cognitive domain sa ilang paghinumduman kung saan nila pag-remembers on the particular concept, and then ang ilang pag-solve problems, problem solving, like kintahay for example the puzzles and sound like symbol ma-develop na hantod sa ilang. Kung infancy pa siya, of course, mag-determine siya mga colors,
ug madako na siya kay makabalo na dyan na sila og kanang organize kung unsa na siya, asa ni siya itapad, kani matching like that. And then so hantod as we go on to this journey, as he or she grow up, mo nang ma-develop good iyang cognitive aspects or cognitive domains sa iyang development. So mao to again, unsa to ang mga domains of development sa isa ka bata is first is ang physical, socio-emotional, the language, and the cognitive. Alright, kasabot ra ba? Wow, really? Okay, so ready na ba ta nga move on sa another aspects, so another concepts sa atong discussion for today? Okay, so basig dito ka naman dira. Shake it up, okay? Wow, very good. So, settle down. Energized na ba? Alright, so let's move on na. Okay, now let's go tackle about stages in child development. Kung may stages in child development, nasa may sa yung ito? Nasa may iyong mahanahanaan? Alright, di ba makahanahon natin sa ng bata pa ta, hantod dako-dako na ta, hantod makaistorya na ta, yan na bitaw no? Unsa kay development, unsa kay mga changes nga atong unsa kay atong mga changes nga atong makita. So sa atong as kita or as a child develop, unsa kay, of course kay ba na jud ta unsa mga kanang changes, di ba? Now let's talk about first the infancy. Yeah. Infancy. Muna siya kung ang mga bata nga matawag ang mga individual or ang bata nga matawag infancy nagedad og kanang 0 to 2 years old. So syempre makahanahon na ta nga puya pagid siya, di ba? Manong yan siya siya, higda sa siya kay baby pa man. Baby pa. Next, it is a critical stage in child development, mingon diri, because growth is rapid, and it is the most important stage. Kay it is also known as the building block for the succeeding stage. So nganong critical stage man ang infancy? Nganong critical stage man ang development sa child anila aspect? Growth is rapid. Yeah. Pinaka siya pinaka-importante nga stage. Kaya nga naman, kay daghan man ang nag-believe nga this is the stage is important to one's life. Since ang changes nga nag-occur sa infancy is maka-affect kung unsa siya alaga sa pag-alaga pagbata niya. Di ba kung mag-grow na siya kitay, wala siya galaga og ayo, wala siya getiman og ayo, of course magkasakit-sakit ni siya na ay mga cases, possibilities nga unsa slow learner ang bata, dili siya kanang na siya mga impairments o mga disability nga ma-acquire katungod wala man siya giatiman og tarong nga na, di ba? So here, this stage also known as the building block for the succeeding stages. The attainment is crucial knowledge ang yung skills and behaviors. So let us look at, so magkwanta na ay mga changes sa kanang based sa domains nga atong gi-discuss ganina. Ang sa tong domains, physical, socio-emotional, the language, and the cognitive domain. So naay mga typical ug atypical nga kanang changes sa isa ka bata during infancy, and also to the rest of the stages. So ang typical more expected bitaw nato nga makita ra nato nga changes sa isa ka child, and ang atypical kanang murag dili ta maka-expect nga nga na lagi siya, yan na lagi siyang bataan na, yan na. So here
in infancy. Ang mga changes ani, first we're going to tackle about the physical changes, the typical and the typical physical changes sa isa ka child. So makita na to sa typical nga at gi-expect nga iyang growth is holds head without support. So di ba ang bata kanang puya pag yun, baby pa, mga pila ka months, 1, 2, 3, 4, maka-balance gina sa iyang muna yung mga normal, mga expected na to nga growth sa isa ka bata. Pushes legs down and feet are flat on the surface. So makatindog na, pero dapat alalayan pa siya kay mag-balance pa siya sa iyang di ba? And then rolls over. So tuyo ka na siya kay ilhagan na ng mga bata ay nga na. Sits without support. So sa mga 2 years old, so di ba 1, 2 or mga bisag even months pa sila, makalingkod na gina sila bisag wala na yung support. Magkamang-kamang, makalakaw na. Kaya of course 1 to 2 years old, 0 to 12 months dili pa gina, pero na to yung mga development nga makabalance sa makalingkod na siya. 1 year old na possibility nga kung paspas ang development sa bata, makalakaw na siya. And then begins to run, of course, di ba? Magukod-gukod din dyan sa iyong anak. Kinsa tayo na yung mga anak. Kaya 2 years old, kaya na gid na siya. So, mo to yung mga expected nga ato ang makita sa isa ka bata, sa isa ka puya, sa isa ka 0 to 2 years old nga bata. Expected, natural nga growth. And then, atypical, na yung mga abnormal nga growth, na wala ta na-expect, kaya nga na di siya, is does not hold the head up ng bata. Kanang, nag-edad na may tawag mga pila na kaman, sapit na mga years, pero di paghapon ka daog sayang, does not hold the head up, bisan tiguang na, or ni-reach na yung edad og 1 years old, 2 years old, na dyan nga na mga abnormality sa bata. Next, does not put weight on the legs. So, dili pa siya kabarog. Iyan na, marag, nakikita yung mga bata nga makita. Samot na mga na yung mga syndrome. Next is, cannot sit without support, does not walk steadily. Lagi na, mga abnormality sa bata nga. Bisan ni-reach na yung edad o kanang growth na 1 to 2 years old, na pa dili pa ka barog, sige paghigda, mga kasagaran lagi na ang mga bata nga na ay disability. Moto ang physical domain. Moto ang mga changes, mga growth kaya itong gift expect o wala gi-expect ani nga stage sa infancy. And now let's move on to the early childhood. So ang early childhood is edad ni sila og 3 to 8 years old. So kibaw na to no ang early childhood, no? Ay before pa data mo go on na pa dito ang physical, kay physical pa man din ako atong na tackles and changes sa infancy. And then sa socio-emotional is napos sa socio-emotional, smiles at people, likes to play, mo na yung mga expected ng mga growth sa isa ka bata sa infancy di ay. I'm sorry. So, here shy and afraid strangers, cry with caregiver, leaves, copies others, and show independence. So, of course, sa socio-emotional, ang mga bata dyan, no? Mabitaw na makita nito sa mga bata. Kay, cute kayo sila. Kay, mas smile na sila galit. O niya, masahay po, expected na yun na nato nga. Muhila, muna baka na muhilak sila nga. Bisang noon kung hilang mama, yan na. And then, kung wala sila naanad sa tao. And then, mo to ang mga expected growth sa socio-emotional aspects. Kung ang bata na pa sa infancy stage. And kanang mga wala na expected, kanang wala na expect, or wala na to na expect nga, yung na yung growth, kay sa socio-emotional aspect is, kanang dili ma-smile, shows no affection, does not recognize familiar people. So, na-jing, of course, akong observation sa one of my magumahong like that, kanang dili siya, bisag tawgon siya, dili siya maminaw, muna yung mga
abnormal din na siya nga growth sa isa ka bata. When ang kanang bata nag-edad na siya sa 1 to 2 years old sa infancy stage, of course. Next is the language. Mix ang mga expected nga changes or growth is ang make cooing and the bubbling sounds, response to own name, makes different sound, response to simple request. So, ang atong gi-expect ka growth sa isa ka bata, no, is kanang kung tawag na siya, malingi na siya. Yan na. Makarecognize siya sounds, ani nga mga idara. Ang mga abnormalities nga, or kanang wala na to gi-expect nga iyang growth. So, that's what we call the atypical. Is does not coo with a bubble, does not say a single word, does not speak in a sentence. Kung nag-edad na ganin ang bata ang 1 to 2 years old sa infancy stage, muna mga typical changes, mga growth, dili siya normal sa isa ka bata diri sa infancy, pero natural na nga makita na to, ma-observe na to sa mga bata ang atypical nga mga growth sa isa ka bata nga nag-edad 0 to 2 years old nga dili pa siya ka istorya. Yan na naman yung mga bata nga dugay pa ka istorya, dili pa siya kuan sa iyang environment kayo, wala pa siya na-engage. Next is the language. Muna to ang language. So, ang cognitive. Here, may mga ang cognitive. So, here, ang changes nga or ang growth nga itong makita sa nga normal nga nag-expecta is sa typical is watching things as they move, uses their eyes and hands, recognize people, makaila sila, transfer object from another, explore, sige na sa gara-gara, find hidden things, mercury sila, mo na ang mga expected nga growth sa isa ka bata. Na po yung mga typical, like kanang dili sila mutanaw, bisag gitawag na sila, does not know what they want to do in common objects. Kanang dili siya pareha sa isang bata ba. May mga typical growth nang wala ka na-expect na yung na siya in that particular age. So, muna to tanan sa infancy. And now, let's move on to the early childhood. So, ang early childhood, nag-edad og 3 to 8 years old and is a period of life with slow growth and rapid development. So, most psychologists label the stage as exploratory and a questioning stage, since the children enjoy discovering with new things in their surroundings. So, interactions with family and people around them will help them to their development. So, here, ang early childhood is a period of life and growth and the rapid change or the rapid development. So, here, monitor yung stage nga, ganahan sila mag-explore, ganahan sila sigpangutana, bisag sakto jud ni kay daghan ko kayo mga pagmangkon diri nga. Sige sa pangutana, bisag itubag na, ganahan jud siya kuan gid ba? Murag mapansin gid siya sa whole family nga. Lokopon gid yung pangutana ba? Yan na mo na siya. So here we are going to tackle about the atypical and atypical changes or growth sa isa ka bata based on their domains sa ilahang stages sa early childhood stage. So here sa physical, kaning mga bata nga nag-edad na 3 to 8 years old, ang expected gid nato nga makita is kanang sige dagandagan, of course, kat magsiglukso-lukso, basta kung ano dyan siya ma-engage siya sa iyang surroundings mo na sa iyang physical aspect o sa physical domain nga ito makita sa bata nga nag-edad og 3 to 8 years old. Pero na po yung mga atypical nga mga wala talang expect na di siya kanang falls down often, dali madugmo niya na marag kanang luya siya, needs help siya sa mga physical activities nga nang kailangan bigyan siya i-assist, nang di siya kanang wala siya, luya siya matamlay na bata, nga na ba mao na siya. And then sa socio-emotional kanang aspect or domain sa early childhood nga ang bata nag-edad og 3 to 8 years old nag-shows affection, takes turns into games, cooperates with others, mo yung mga expect nga ato yung nakita sa isa ka bata nga nag-edad og 3 years old, shows concern and sympathy, shows more independence o kung madawa-dawa sila kinay na badagma o
magkilak, unsa man to maghaghag sila nga na, di ba? Makita na nato nila when magduwa-duwa sila. Of course, elementary. Sama ka sa elementary nga mga pupils. Nya ang mga dili na to kasagaran makita mga typical mga growth is kanang does not want to play with others and usually withdrawn. So kanang mga bata nga dili kayo magigduwa, mawala gito mga matamlay na bata. Muna marag makaingon ta nga. Goy pa nang bata ano kay dili siya kayo makigduwa, yan na ba? Muna yung mga napoy mga ingana ang mga growth or sa iyang stage nga ingana ato makita sa nga particular nga bata nga nag-edad og nga ng mga edara. Next is the language. Follows to this instruction, uses pronouns, tells stories, speaks clearly. So, of course, here ang language, makastorya na gud ang bata aning 3 to 8 years old, oy. Anja, masugo-sugo na pa na sila, bisag sa mga simple things. And then, makafollow na pa na sa instruction. Bisag mga 3 years old gani, makafollow na gani lang. Na, B ka ng kuasag silhi, go, makakala siya. B ka ng kuana sa i-pick sa tong mga papers nga nahagbong. O, yan na. Makafollow na sila. So, na po yung mga typical growth. Ani, nga kuan, has unclear speech, can tell stories accurately. So, na po yung mga bulol ng bata, no? Jungit, kanang, na po jud po yung mga bata nga nag-edad og 3 years old nga, dilit pa jud kayo makastorya. Na jud mga ingana mo na yung mga wala ta nag-expect. Nga na, di ilahang growth. Pero na-adjust na siya. Next is the cognitive. Cognitive domain sa isa ka bata sa 3 to 8 years old is plays make-believe, works with the simple toys, names, colors, and numbers, draws a person, names letters, show development of mental skills. So, kani maka-recognize na sila. Na, unsa din na nga color? Unsa din nga color? Greeny. Nga na ba? Okay, of course, sige ba sila pangutana. Unsa din nga number? Unsa din ni kuan? Nang magsatsuwat kung kuan, magsatsuwat na sila, ganan sa magsatsuwat. Diya, magdibni, letter, of course, maka naiuban yung bata nga. Kuan good of development. Kanang pas-pas good of development. Dali ra makasag-o sa ilang mat na silang cognitive, ABCD, sounds, recognize sounds. Muna. Kung magkuha na sila mga rhyming words, makarecognize na sila dayon. Makasundog-sundog na. Nya, na po ito mga typical changes or growth sa isa kabata na nag-edad og 3 to 8 years old nga wala na ito nag-expect. Dili na mag-expect nga. Nga na din siya. Kanang murag, dili siya normal para na ito bitaw nga. Makakita mga bata nga kiat, nga siya dili. So here, sa iyang cognitive does not play with other toys or make-believe. So, lose his skills once had. So, wala siya capability ba nga kanang bata compare na to sa isa ka bata nga kiat, makigduwa, yan ka na siyang bata kay di jud murag wala ra, di siya ganahan. And then dili siya magduwa og toys, sige ginuktok na siya nga ng mga bata, di ba? Mo na siya. Mo to ang mga expected na to nga growth og mga wala tayo expect nga sa growth sa mga bata nga nagedad og 3 to 8 years old nga gitawag og sa early childhood stage. Okay, gito ka na bang tanan? Alright, so shake your hands up. Okay, 1, 2, 3, shake. Alright, very good. So now let's move on to the middle childhood. Middle childhood na edad mo na sa mga bata nga nag-edad og 9 to 11 years. 11 years old. So, elementary gihapon. Mga kuan siguro grade 3 to grade 6 students. So, 9 to 11 years old, the stage brings the various changes in child's life. So, daghag changes ani sa child's life. It's a characteristic that children in this stage asserts. Developing friendships in another milestone that is evident in this stage. Children should be given more tasks to develop their sense of responsibility, develop growing independence. So, ari, marag, makita na nato, of course, na independent na sila. Makataas na sila sa ilang eskwelahan, nga moadto, bisag sila ra usa, or kauban nilang mga friends. Kay kaning nga stage, kaning mga bata, ang nag-edad 9 to 11 years old,
daghan na siya friends, ganahan na sila make friendships like that nga na nya kung makita na to kuan nga mo na jud nandiyo siya daghan nga friends, so nandiyo na siya sa mga middle childhood nga kuan, di ba naman tayo childhood friends mo na gitawag na to kay mo na yung friends, nandiyo siya mga amigo ka na-develop na jud siya, di ba? So here natin mga typical developments sa middle childhood, which again balik na po sa physical, social-emotional, the language, and the cognitive. So physical first, growth part may take place, becomes clumsy, increase an appetite. So pero yung gutomon kanang maragana ilang kaon ani kay dagko naman si luhagan pag kayo ya clumsy kiat ba nga na nya ang typical nga development ani niya isang limited mobility, marag kuha nagyapon siya limited ra kung sa iyang ganahan, maliw ka sa anak ganahan, okay friends sa siya kung anak ganahan, yun ba marag limited ra yung mga socializing skills. Kaya of course adto ra siya kung magkig-jamming ra siya kung adto siya ganahan, yan na nandiyo nga na yung mga bata na bisa nag-edad na siya like 9 to 11 years old. So also in socio-emotional domains na diri ang development sa kabata nga atong expect is form stronger friendship. So na mga beshi-beshi, becomes aware of body changes kay na due to puberty, like namukol na sa babae, nya sa lalaki bahaw ng patutos, nga na shows more concerns about the looks. O kamaw naman yung magpagwapo ni mga bata sa nag-edad 9 to 11 years old, may feel stress about the schoolwork. Oh, of course, mas stress na sila. Grade 6, grade 3, yes, marang bisan kita nakakita ani nga stage, then has difficulty ang mga atypical development has difficulty in making and keeping friends. So na mga bata ani nga kuan dili sa ganang barkada, ganahan sila mag-inustara nga na bisag nag-edad na sila nganing idara na mga ingana sa mo na siya na below sa social emotional domains nga development sa middle childhood. Mo to ang mga typical. Next is the language. Continues to speak clearly, express one's thought accurately. So of course maka-express na dyan unsa atong ganahan i-express niya, continues to speak clearly kaya mag-crash na manggani na hinganan mga idara. And ang mga typical nga mga development ani has unclear speech, can tell stories accurately. So naadjud gihapon yung mga person, mga individual or mga bata dahil ngayon ani bisan na sila sa middle childhood, dili pa sila ka clear o ka speech o klaro or ka story o klaro kanang marabag mawala-wala pa yan na pasahay, then can tell stories accurately. Yun na marabag mo siming ba nga na yung mga bata dyan nga na jud. Next is the cognitive. Increase attention span, sees the view of the people more clearly. Mo to ang mga typical kanang increase attention span nga kuan jud sila mo focus gani maestra mag discuss kusog jud sila maminaw kay mga marites na sila diri. Sarot nga na sees the view of other people more clearly. Kuan jud sa i-investigate jud mag-observe gini, more observant gini sa mga bata. Mo na yung mga typical na mga development. Yung mga atypical experience problems with comprehension, attention, unable to keep up the school's curriculum. So na yung mga experience yung problema sa ilang comprehension ng mga bata nga slow learner nang kung magbase ta sa ilang reading comprehension, low gyud na man yung mga bata 9 to 11 years old, mga wala ta nag-expect mo to sa cognitive. Alright, okay ba batatanan? Kay last na lang gid mo. Kuha na ta. Okay ba? Okay, so people at the back, are you listening? Right, okay. Sit up properly. Now let's move on to number 4. Fourth stage, the adolescence. So, ang adolescence, kaya ba na tayo sa adolescence, no? Right.
ang mga child nga na nasa adolescent stage is edad reach up to 12 18 years old. This period where puberty begins. By the end of the stage, most will have complete puberty. The child is now called a teen during this stage. So, ang mga bata nga nag-edad 12 to 18 years old, muna sila ang mga nasa adolescent stage. And then, kung due to puberty, kung mahuman na nila mga growth, muna sila, gitawag na sila og teens. And then, the teen become more vocal about his or her opinion. The development of a unique personality. Peer pressure, however, will be present with a wide guidance, parents, guardians, and very much needed. So, dire, critical po ni siya nga stage, kay need po ni siya guidance, kay dire na ang mga influence, makita na ito mga influence sa friends, dali na sa ma-influensyahan. And, so here, we will tackle about the physical, the socio-emotional, the language, the cognitive domains nga typical and the typical development during the adolescent stage sa isa ka bata. So here, ang physical reaches adult weight and height. So of course, mataas na kita. Yeah. Manang pupunta, lisod po datong lawas, bata ra kanunay, bukta na to. Gamay ra kanunay. So, kay nagko naman ta, charot na nagko. Kanang na-develop naman na itong mga muscles tanan, kay teens naman ta, adult naman ta, adolescents naman ta. So, of course, mataas na ta. Masakto na sa atong panglawas, mo match po sa atong height. Next is ang atypical limited mobility. Ano sa limited mobility? Sama na siya. Okay. Yes. Na po yung mga limited nga mga growth siguro. Like, murag dili siya na po yung uban nga kanang dili po kayo paspas yung growth bitaw murag nadyo yung mga limit pa. Next is socio-emotional. When you say socio-emotional sa isa ka-adolescent is becomes interest in opposite sex. So di ba mag-ibog-ibog na dyan na yung mga adolescent stage, and then begins with a conflict with parents. Oh, yan na, kami supak naman. Then shown more independence from parents. So, kanang pagkita nila, ay, kaya naman na kumain, tigwa naman kumain, nga na ba? Muna yung mga typical nga growth nga. May na ito ang bata nga. Tigwa nga tayo dyan siya. Kanang, hindi na dyan siya bata. So, na po yung mga atypical. So, has limited peer connections, may exhibit inappropriate behavior in a public. So, marag dili siya makisocialize kaayo sa socio-emotional murag kuan introvert person niya na exhibit inappropriate behavior in public. So na siya yung mga basin na yung mga may mga behavior nga dili dapat ikuan sa public bitaw, pero niya na jud yung behavior. So wala ta nag-expect atypical na siya nga development sa isa ka bata during the adolescent stage. Next is the language. Continues to speak clearly, ang typical, and then expresses one's thought accurately. O, di ba? Pare-pareha rin siya diri, maka-express na siya sa middle childhood. Of course, diri po sa mas maka-express yun siya. Kaya adolescence naman siya. Yeah. Kanang naapoy mga typical nga development, which is dili po siya kanang parehara po sa kanang middle childhood. Dili pa siya ka-speech clearly, can tell stories accurately, na dyan nga na mga bata, ay, luoy na sila. Bisan nag-reach na sila ng 12 to 18 years old, na dyan ko yung mga, na dyan ko yung anak nga, kuan, na hibawaan nga mga person, or individual. Nga, observe na ko nga, luoy, good sila. Kung nga na ilahang development. Then, lastly is the cognitive. So, cognitive, sa adolescence, diri na-acquire lang uses defined work habits. Yan na ba? Makaibaw na sila kung sa ilahang routines everyday, and then shows concern about the future. Makauna na sila, mag-unsa ka ako, no? Kaya mag-think sila about their ambition or their course or they were going to take in college, like that. And ang typical development is
below grade level. So, marag, ang grade bitaw niya kay below gyapon bisang develop na niya ang kwan sa school. Hinday low iyang rating sa mga subjects, like mura lagi maingon nga kuan slow learner na ding ani bisag 12 to 18 years old na siya. So mo to again, mo to ang atong discussion today, domains of development and stages in child development. So again, unsa ganito ang domains of development? Unsa ganito ang upat ka domains? Alright, we have, okay? Mistado. Alright? Are you listening? Okay, so what are the four domains of development? One is physical. Next, yes, social-emotional. Okay, the language and the cognitive. Very good. So you're really listening. How about you, Mr. Henry? Alright, what are the... Okay, are you listening to our discussion? Right, what are the stages in child development? The infancy, yes. The early childhood, okay. The middle, in the middle what? Middle childhood. Oh, yes. And then the adolescence. So, yes, and it seems that you really understood our topic. I will group you into 5, and using one whole sheet of paper, kindly get one whole sheet of paper. Okay, and let this, and I will let you create your description about yourselves. Just imagine, like, put there at their table, make a table with 3 columns. First, you will include the domains, then the typical changes sa inyong kaugalingon kung kamo pang napamo sa infancy stage, kung sa inyong physical, social-emotional, the language and the cognitive, and then sa infancy stage, sa early childhood, the middle childhood, and the adolescence. So, mo ito inyong isuat yung mga development. So, you are only given 15 minutes to do the task, and after that, we will check up your work. Alright, though. Papers up, are you done? Okay, pass your papers. Okay, thank you. So for your assessment, get one whole sheet of paper again and write an essay reflecting on your emotional journey and experiences with these milestones from childhood to now. Unsa may inyong mga experiences, yung journey nga as you grow up sa inyong development as individual from your childhood up to now, kung unsa man yung mga development nga nakita sa inyong kagalingan, kindly mo na inyong himuan og essay. It can be 2 paragraphs will do, or 3, bisan go pila ra ka sentence. Okay, you are only given 20 minutes to do the task. Alright, okay, pass your paper and we will check that next meeting. So, alright, so nakasabot na ba? Nakahuman na ba tanan? Nakapasa ba tanan? Okay, and that's would end our discussion for today. And class dismissed. Goodbye and keep safe.